Pupunta tayo ng Magic Mall. Wow! So, ano bang gusto mong call, Carmelita? Milk tea? Oo, tamang-tama. Yeah. May magandang pag-milk teahan dyan, ang Yellow Tree. Puntahan natin. Parang mali. Iikotin natin ang Magic Mall eh. Ay natin kasi Yellow Tree, Copy Tree mo. Hindi namin.
Gusto mo, tikman mo. Sarap to. Wow, bes! Ang dami! So, Totoo. tikman na natin. So, ito yung chicken. Sarap ba yan? Pesto chicken pasta daw. Chicken pesto. And yan. Carbonara. Ayan. Spicy. Spicy Chicken wings. wings and then garlic. Yes, amin. Yellow Tree Cafe. True! Yes! Ang sarap! Tara na! Yapang na! Go, go, go! Yes! Cut. Sige na, kainin mo na.